So, what's up sa inyo mga kalapok, no? Ngayon, magmumukbang tayo and sasagutin natin yung mga tinanong nyo sa akin dun sa Facebook. Dun sa may pinost ko, ito kung nakikita nyo yan. Sasagutin natin yan. Plus may mukbang tayo. So, samahan nyo kami kumain guys at maingit kayo. In 5, 4... Ano mga kalaplok, no? Ayan, magmumukbang tayo ngayon pancit canton na may itlog na durog at saka itong tuna nuggets na pinaluto ko sa tropa ko. Andito pala yung tropa ko. Magpakita ka naman. Magpakita ka. Magpakita kasi okay lang yan. Magpakita ka. Ayan, yan. Siya yung nagluto niyan pero okay nagtimpla nito ah. So ngayon sasagutin ko pala yung mga tanong nyo sa akin dun sa Facebook na ano, yung pinakita ito ulit yung papakita ko sa inyo ito. Ayan. Okay. So ano, unang katanungan pre? Unang katanungan. Magiging brother Eddie tayo ngayon dito. Tanong ni Daniela Alcantara. Ayun, si Daniela. Ano katanungan niya pre? Ano bang mali sa akin? Kulang ba lagi akong ganito? Huh? Ano sabi niya? Hindi, ano bang mali sa kanya? Kung bakit siya iniiwan, ganyan. Yun yung ibig sabihin niya siguro. Pre, siguro sa akin, wala namang mali sa'yo, no? Para sa akin, ha? Kasi kaibigan kita, ganun. Pero siguro, sa mga nagiging jowa mo, kung may napapansin man silang mali sa'yo, baguhin mo na lang, diba? Kasi mahirap yung maging pa-pride tayo, eh. Nakikita na rin natin yung mali natin sa sarili natin, eh, tinatanggi pa natin. Mas maganda na, kung ano yung dapat mo, alam mo kung ano yung dapat mong baguhin sa sarili mo at alam mong mali yun, baguhin mo para naman may taong mag-i-stay sa'yo, diba? O kung magbago ka man, kung di naman nila kaya mag-i-stay sa'yo, hindi hayaan mo sila, basta ikaw alam mo sa sarili mo na nagbago ka para din sa, hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili mo. Ayun, para sa yun, Daniela. O next na katanungan pre. Ito naman ang galing kay Maria Angela. Sabi niya, bakit may mga lalaking hindi marunong makontento? Ganito kasi yan. Parang napapalunan ka pre ah. Parang napapalunan ka. Hindi ako, kontento naman ako. Ako rin kontento eh. Hindi naman lahat ng lalaki gano'n ha. Hindi lahat ng lalaki hindi marunong makontento ha. Siguro may mga tao lang na ganyan kasi nga kumbaga ang minahal nila sa inyo is yung pagmamahal, yung time, saka yung pagpapahalaga na ginawa nyo. Yung mismong kayo, hindi ganun ka-pure yung pagmamahal na binibigay niya sa mismong sa inyo. Kumbaga doon lang sa ginagawa nyo. Kaya kapag hindi nila mismo naramdaman yun kahit isang beses, wala na. Hanapin na nila talaga yun sa iba kasi nga kung ano yung una nilang naramdaman sa inyo, kung ano yung una nilang nakita sa inyo, syempre hanapin nila yun hanggang sa dulo. Dapat ganun yung ginagawa nyo. Hindi nawawala yung pagmamahal, yung pagpapahalaga na pinaparamdam nyo sa kanila. Kasi hindi naman natin sila masisisi kung magsasawa sila sa inyo eh. Diba? Hindi rin naman namin kayo masisisi kung hindi nyo agad-agad may paparamdam ulit yun. Diba? Kasi hindi naman palagi kailangan iparamdam may pagmamahal. Siyempre kailangan may distansya rin yan. Sabi ni Sunshine. Sunshine, ayun o. Ito o. Baliktad. Sino yan? Sino to? Asa? Sino yun? Anong tanong niya? Sabi niya, bakit kung sino pa yung maraming pagkukulang, sila pa yung nauunang sumuko at mangiwan pag may ibang nakilala? Kung sino pa? Roan? Bakit kung sino pa yung maraming pagkukulang, sila pa yung nauunang sumuko at mang-iwan pag may ibang nakilala? Natanong mo na rin ba sa sarili mo kung may pagkukulang ka o wala? Kasi minsan, hindi natin napapansin sa sarili natin na tayo pala yung may pagkukulang eh. Hindi yung mismo nang iwan sa atin. Napansin ko yan noon. Siyempre ako, naranasan ko na may iwan. Nasa akin talaga yung mali. May mali din kung tutuusin ako. Kasi napaka-immature ko nung panahon na yon. Na hindi ko man naman napapansin sa sarili ko kasi nga, siyempre, sarili ko to eh. May mapapansin ka bang mali sa sarili mo, di ba? Kaya kung
Kasi balang araw, marirealize mo rin yan kung ano yung mali sa sarili mo, kung bakit ka iniwan Nag-backread message ako noon, puta, ito pala yung mga kasalanan ko kung ba't ako iniwan. Kasi napaka-immature ko that time. Kaya diba, ikaw lang din yung makakatuklas ng mali mo sa sarili mo Diba, hindi ibang tao, ikaw lang din mismo makakasolve yan. Ikaw lang dapat kaya dapat baguhin mo na lang kung ano yung mali sa sarili mo. Para at least, kung may dumating man sa'yo, diba, hindi ka na nakatakdang iwan. Next. Ano? So? Sabi naman ni Lorraine Cruz, Yun. Baby ko lang. No. paano ba ang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Yun. Hindi, kanta to eh. Paano bang magmahal? Oh, baka makapalat ko. Yeah? Shit. Ako na. Sabi niya, pasagot naman sir. Ano? Paano ba magmahal ang di nasasaktan? Paano ba magmahal ng kailangan ba nasasaktan, di ba? Siyempre kailangan masaktan ka. Di ba? Kumbaga yung sakit na nararamdaman mo, lesson yun na dapat mo maintindihan, di ba? Na dapat mo maunawaan at matutunan. Di ba? Kunyari, like sa lesson sa eskwelahan, kailangan mo muna magpakahirap, araling mabuti para matutunan yung isang lesson nun. Dapat ganun ka din. Kaya may dumadating na tao sa atin, lesson lang yan na dapat natin sila matutunan pa konti-konti. Kasi pag natutunan mo na yan, magiging success ka na Magiging alam mo na lahat. Kaya ganun yan. Taste muna sa sakit kasi makakaramdam ka rin ng sarap balang araw. Shit. Hindi, sa pag-ibig pre. Sarap sa pag-ibig Sarap sa pag-ibig pre. Game. Sabi naman ni Patch Espinosa, Jowa mo yan hindi ko jowa. Ano sabi niya? Anong may bibigay mong advice sa taong di kayang mag-move on? Bibigay kong advice? Bibigay ko lang advice sa taong di kaya mag-move on. Alam mo, sa una mahirap mag-move on talaga Kasi naranasan ko nga rin yan. Kumbaga ako nga, after 2 months pala, tsaka ako nakapag-move on Pero hindi mo pwedeng pigilin yung sarili mo na mag-stay ka sa sakit na nararamdaman mo noon. I-stay mo yan hanggang ngayon. Dapat mag-move on ka na lang Alam ko, hindi ganun kadali, pero by process yan Tulungan mo yung sarili mo mag-move on. Diba? Tulungan mo yung sarili mo mag-move on para maging maayos sarili mo. Hindi yung puro sakit nararamdaman mo. Kasi mahirap yan kapag until now, tapos may taong handang magmahal sa'yo, mahalin ka, pahalagahan ka, tapos pasayin ka, tapos di ka pa nakamove on. Mahirap yan. Shit. Mas maganda makamove on ka kaysa makasakit ka. May mga tao kasi nandyan na para sa'yo, pero ikaw, nakasarado pa rin yung puso mo dahil sa hinanakit lang nakaraan Dapat yan, tulungan mo yung sarili mo, bumangon ka, at huwag mo isipin yung mga negative. Dapat positive vibes lang palagi. Is ang iba kampanya? Oh, yan. Okay. Siya ulit. Sige. Bakit sa una lang kayo sweet, sabi niya? Sa una lang kayo, sweet. Kayo? Sinong kayo? Oo nga, sinong kayo? Wala naman akong girlfriend. Hindi. Saan lang siyempre sa una, may mga pangyayari talaga maging sweet kayo na may time pa talaga kayo sa isa't isa. Kasi nandiyan pa yung excitement pre. Diba? Sabihin natin, puta, excited ako magka-jowa, ganyan. Miss ko na magka-jowa. Nandiyan yung excitement na na may nagmamahal sa'yo ulit. Kaya sa una, sweet pa kayo niyan, may oras pa kayo sa isa't isa. Siyempre, hindi naman natin sila masisisi na kapag tumagal. Medyo hindi naman nawawala, parang nagkukulang lang ng konti yung oras, nagka-conflict lang kasi siyempre hindi lang naman ikaw yung dapat niyang pagsaksiyahan ng oras, diba? May mga tao rin siya sa paligid niya na dapat pag-aksyahan ng oras, na dapat bigyan niya rin ng pagmamahal. Siguro kaibigan nandyan, pamilya nandyan, siyempre, diba? Dapat hindi ka selfish, diba? Hindi ka dapat selfish. Saka ang pangit kasi kapag araw-araw sweet, Oo, oras-oras pangit sweet. ng Baka araw-araw yung tanga nun. Baka gusto mo sa kanya lang, sa kanya lang bali nakiikot yung mundo niya, di ba? Pangit naman gano'n. May pamilya siya, may kaibigan siya. Dapat bigyan niya rin ng oras. Sorry.
Halika dito, Alex, ito. Bobo. At pagmamahal yung tao na yun. Yung mga tao nasa paligid niya. Yun. Nasa to. Nasa ano nga yan? Okay. Hey Kurt. Oh. Hmm. Sabi ni Kurt, bakit ilalagi ka? Ako ang babasa. Lagi ka iniiwan. Bakit lagi kayo iniiwan, Diyos? Putang ina nito ah. Hindi, syempre syempre, hindi naman natin mabiblis yung tao na mag-stay sa atin eh. Diba? Kung gusto nila tayo iwan nila tayo. Saka diba, syempre, sabi ko nga lagi sa sarili ko na, kung di man ito yung para sa akin, alam ko may bibigay si God na para sa akin. May nakatakda talaga na tao na tatanggapin ako at ilalaan sa akin ni God. Syempre, di ba? Di naman tayo bibigyan ni God ng hindi dapat sa atin, di ba? Kaya nangyayari yung mga ganun kasi inilalayo niya tayo sa hindi para sa atin. Kaya saka para maging matibay din tayo, maging malakas yung loob natin, di ba? Katulad ng lahat ng ibang problema diyan na dapat natin kayanin. Next. Right. Sabi naman ni Miles, biglang awa. Yan, si Si Miles. Miles. Shota ni Lloyd, pre. Ah. Reason ba na pagpagod na dapat nang bumitiw? Reason ba pag pagod na dapat nang bumitaw? Ah. Bakit? Bumitaw na ba si Lloyd? Hindi naman sa dapat bumitaw, pero pag pagod na, pahinga lang ng konti, laylo, ganyan. Pero hindi naman, kung wala naman reason na dapat iwan mo siya, huwag mo iiwan. Hindi naman porket napagod, sawa na siya sa'yo, iiwan ka na or what. Hindi naman ganun. Siguro, laylo lang muna sa relationship na meron kayo. Kasi nga, sabi ko kanina na, malay mo, gusto niya rin muna ibigay muna yung time niya sa pamilya niya, gano'n, sa mga kaibigan niya. Siyempre may time ka pa rin doon. Siyempre may kasama ka pa rin doon sa time na yon, sa oras na yon, pero iba pa rin yung oras na sa mga kaibigan niya at sa pamilya niya. Mas kailangan yun. Kaya, pag napagod, pahinga lang, di ba? Pahinga lang muna, pahinga lang. Pero hindi naman meaning yun na iiwan ka or sawa na siya sa'yo. Ganun. Okay, next. Basta pag napagod, pahinga lang. Unless kung nagbubuhat ka ng mabigat, bitawan mo. Shit. Sabi naman Lovejoy, Barillo. Yun, love joy. Ano? Tama ba na mag-usap pa ang mag-ex kahit may mga jowa na? Para sa akin, pwede naman mag-usap. Basta wag lang yung mismo na yung sweet pa sila, ganyan, yung parang naglalambingan pa na kung ano sila dati, ganun pa rin dapat. Ngayon hindi na. Mismo dapat, ba ako? Ganun. Ganon, mismo ba ako ganyan? Kung wala ka naman nababasa na ganun, huwag mong bigyan ng mali siya. Hindi kasi porket ex yan, bibigyan mo agad ng mali siya o gagawa na sila ng kalokohan. Basta kung magtiwala ka, kasi kung nababasa mo naman yung chat nila, diba? Pagkatiwalaan mo yung boyfriend mo o yung girlfriend mo, diba? Natural na magsiselos ka kasi ex yun eh. Pero i-control mo yung sarili mo dapat. Diba? Diba pre? Control mo yung sarili mo. Diba? Di naman palagi na kailangan pag selosa mo ganyan, di porket ex, bawal na mag-usap. Diba? Pagbawalan mo kung may nakikita kang mali na may nami-miss mo ba o ganyan. May nakikita ka sweet message pa rin. Kaso kung wala, diba? Okay lang kasi, diba? Wala namang masama kung wala namang mali, kung di mo bibigyan ng mali siya. Diba? Pag-intindihan mo kailangan yan. Hindi puro kuda. Yun lang. Ayun, wala na. So, yun na. Ubus na na rin yung pagkain namin, no? Tapos na rin. Ubus na rin. Meron pang isa. Sa'yo na, pre. Kunin mo na yan. Kaya naman ako eh. Sa'yo na yan. Ilan lang naman. So, salamat sa panonood, guys. At, yun. Salamat sa mga tanong nyo. Salamat sa cooperation. Siyempre, huwag nyo kakalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe sa akin channel at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga iba pang video ko. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe, guys. Love you all. Ito na lang.